the world over. Hope Channel. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan. Kami po ay natutuwa na tayo po ay nagkasama-sama na naman dito sa programang Oras ng Pag-aaral. Asahan po natin ang masaganang pagpapala ng Diyos ang ating po magiging karanasan samantalang ating pong pinag-aaralan ang kanyang banal na salita. Ako pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ben Casimiro, at sa ating pong uh, talakayang muli, ay makakasama natin si Pastor Villanueva. Welcome po, Pastor, sa ating programa. Salamat, Pastor Ben, sa iyong uh, pagtanggap at paganyaya sa akin. Isang malaking karapatan nito na makasama sa mahalagang programang ito. Sa ating pong mga tagopaknik, sa ating mga taga-subaybay, magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po dumako na muli sa ating uh, ikalawang leksyon na ito po ay pinamagatang ang anak. Sa pamamagitan po ng ating pag-aaral na ito ay lalo tayong magkakaroon ng lalo pang malalim na pagkakilala sa ating Panginoon at sa pagkakilala sa Kaniya ay ang tuloy-tuloy pa tayong mapapaibig sa Kaniya kung paano ang ating Panginoon Jesus ay gumawa para sa ating kapakanan. Bago po tayo magpatuloy, mabuting tayo muna po ay dumako sa ating opening uh, prayer. Pangunan tayo ni Pastor Villanueva. Tayo po ay manalangin. Mapagpala at dakilang Diyos, makapangyarihang Ama na nasa sa mga langit, sa pagkakataong ito ay muli po kaming dumudulog sa inyong banal na luklukan upang ang mahalagang pag-aaral na ito ay maging pagpapala sa aming lahat. Ipagkaloob sa amin ang mahalagang pakitungo at pagpatnubay ng inyong banal na espiritu. Sa pata ng aming karunungan, upang ang mga liwanag ng katotohanan dapat malaman namin at matuklasan sa aming kapanahonan, ay maging kapahayagan sa aming buhay. Salamat po sa katiyakan ng inyong pamamagitan at pag-iingat alang-alang po sa matamis at banal na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat, Pastor, sa iyong panalangin. Tayo po ay dumako na sa ating leksyon. Uh, Pastor, noong nakaralang linggo, pinag-aralan natin ang Ama na nakita natin kung paanong inihayag niya ang pag-ibig niya sa atin at si ating ama na palagi ang malalapitan, masasandigan, na wala tayong dapat ikatakot na uh, baka siya ay nagagalit sa atin, kundi siya ay palagi nga ang nagahabol sa atin at tinahangad niya tayo, na tayo ay magkaroon ng buhay na malapit sa kanya. Mm -hmm. Ngayon naman po ito natin ang, ang paksang ang anak mm -hmm. na ang tinutukoy dito ay ang ating Panginoong Uh, mabuti ating mo ng tingnan ng ating sala talatang sa uloin uh -huh. sa aklat ng Marcos. Okay. Dito natin makita ang uh, mensahe natin. Marcos capitologis talatang 45. Ganito uh -huh. ang wika. Uh -huh. Sapagkat ang anak ng tao, rin naman, ay na, hindi na parito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at idigay ang kaniyang buhay na pangtubos sa marami. So, Paso, dito makita natin ang uh, napakalagan kaisipan ng ating panunsus ay hindi iniisip ang kanyang sarili, kundi kung paano sa ng paglilingkod at pagliligtas sa bawat isa atin. Ganito natin makikilalang lubos ang ating Panginoong uh -huh. na ang lahat ay kanyang ginawa para sa ating kapakanan. Uh, dito sa ating leksyon ay tinanong ng Panginoong ang mga lagad uh -huh. at ang kanyang wika. Ano ba ang sabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? At ang kasunod niyang tanong ay data at Ano ang sabi ninyo kung sino ako? 'Yun ang 'yun ang tanong ng ating Jesus do sa mga alagad. So, paano mo nakita ang kahalagahan ng mga tanong nito? O anong ibig sabihin nito? Ang Panginoong Yesus ay tiyako na mayroong layunin na gustong idiin at marinig ng mga tao. sa mm -hmm. Sapagkat meron siyang ministeryo. At sa kanyang mga ginagampanan. Ang mga tao ay nag-oobserba, tinatanaw, at kanilang napapagmasdan kung ano ang kanyang mga ginagawa. Mm -hmm. Kaya may nagsasabing, siya ay Juan Bautista, mm -hmm. si Elias, si Hermias. Marami ang mga sinasabi ng tao. Mm -hmm. Ngunit, yun nga, sabi mo, ang tanong ng uh, Panginoon, ano naman ang sabi ninyo? Mm hmm ito'y madaling uh -huh. sagutin ano kasi uh -huh. sangayon lang ito sa mga sabi-sabi mm -hmm. ay pwede nilang sagutin uh -huh. pero uh, ang nakita ko kaya nang bilanggit mo ay meron pang hinahanap ang Panginoon yan, para bagang uh -huh. ito introduction uh, na question lamang pero meron siyang gusto talaga tumukuin ooo uh -huh. umaakay ooo uh, para, uma para, para maibigay niya yung susunod na katanungan eh ano naman yan. ang pagkakilala niyo sa akin uh -huh. so sa puntong ito hindi nakain hindi hindi pwedeng sabihin yung ay, ay sabi nila o sabi ni, ni ganon. Uh -huh. Hindi. Ito ay tanong uh -huh. na talagang personal na ano ba ang pagkakilala mo sa ating yeah. Panginoon. So, na papaloob na rito ngayon yung, yung pananampalataya mo. Uh -oh. uh, sino ba talaga si Jesus para sa iyo? Yan. Yeah. At uh, uh -huh. marahil ito rin ang napakagandang maging kaisipan natin sa ating leksyon ito na ating pinag-aaralan mga kaibigan ang tungkol sa anak. Uh -huh. Pero sa pagtatapos natin ating pag-aaral, ay sasagutin din natin ang katanungan na ating Panginoon. Uh -huh. Para sa atin, sino ba ang ating Panginoon Jesus sa ating mga buhay? Darating po, mga kaibigan, ang panahon na tayo ay mga ngailangan ng pangsariling kasagutan. Pastor ben. Mm -hmm. Yung bang uh, mga kaibigan na kung ano ang naging kahulugan ng uh, Panginoong Jesus sa ating buhay. Ibig sabihin, sino ba siya sa atin? Mm -hmm. Ano ang kahulugan ng kanyang uh, pagiging anak ng Diyos sa ating buhay? So hindi uh, dito hindi hindi sapat 'yung makilala lamang natin siya mm -hmm. o 'yung malaman lang natin ang tungkol sa kanya. Mm -hmm. uh, kundi mahalaga rito 'yung makilala natin siya by experience. Oo, oh, oh, by experience. Uh, dahil sa pagkakilala mo sa kanya, anong nangyari sa iyong buhay? Mm -hmm. Dahil sa pagkakilala mo sa kanya, anong naging patutunguhan ng iyong buhay? Alam mo pa sir Ben, yung salitang pagkakilala, yan ay hindi lamang informasyon. Mm -hmm. Kung uh, sino siya, anong pangalan niya, tagasan mm -hmm. siya, ano ang uh, kanyang trabaho. Minsan na yung alam natin yun ng pagkakilala. Mm -hmm. Pero ang tunay na kahulugan ng pagkakilala ay ano ang relasyon mo sa kanya. Uh -huh. Ano ang kaugnayan mo sa kanya. Pag may kaugnayan ka, sa isang tao madali mong sabihin kung sino siya higit sa pangalan higit sa tirahan higit sa kung ano anong trabaho masasabi mo kung talagang sino siya oh ibig sabihin mm -hmm. din nito ay kung talagang kilala mo siya uh -huh. pwede mo siyang pagtiwalaan mm -hmm. Ma magkakaroon ka ng kuntiyansa na mm -hmm. kitalo ko yan hindi mm -hmm. ako papapanganib diyan uh -huh. so hindi lamang ito yung head knowledge na tinatawag mm -hmm. kundi nandoon talaga yung pag handa kang magtiwala sa kanya sumunod hmm. sa kanya dahil kilala mo siya. Mm -hmm. oh, so um ditoy pinapakita ngayon inaakay ng Panginoon Jesus ang mga lagad patungo sa mula sa simpleng kaalaman uh -oh. patungo sa pananampalatay sa kanya uh -oh. at pagsunod sa kanya at pagtitiwala sa kanya. Yung, yung makilala mayroong gustong uh, hanapin ang Panginoon sa kanila. Mm -hmm. Si sino ba ako sa si inyo? sapagkat ang tunay na kahulugan noon ay dapat kilalanin ng mga tao na siyang Mesiyas. Mm -hmm. Okay. Yun. So, maraming salamat, Pastor. Now, bakit ang titulong ang anak ng tao ay paborito ng ating Panginoon na katawagan sa Kanya? At ano ang mas malalim na pagkakakilalan ang ipinapahayag nito ng salitang mm -hmm. ng titulong ang anak ng tao? Pastor, yung iyong katanungan, sa totoo lang ay kanina y ako y may nabanggit Mm -hmm. tungkol sa Mesiyas. Iyon mm -hmm. ay talagang ibig-akayin ng Panginoon ang kanyang mga tagapakinig, yung mga nakakarnig sa kanya noong panahong iyo na may mas malalim na kahulugan ang anak ng tao. Mm -hmm. Gusto ko nga ibahagi ito at basahin sa Biblia mismo sa Daniel 7, 13 at 14. Iyong uh, pakibasa, Pastor, upang ating maunawaan ng higit Okay, ganito mika. Mm -hmm. Daniel 7, talatang 13 at 14. Mm -hmm. Ako'y nakakita sa pangitain sa gabi at narito, lumabas na kasama ng mga lapaap sa langit ang isang gaya ng anak ng tao. At siya'y naparoon sa matanda sa mga araw at inilapit nila siya sa harap niya. At binigyan siya ng kapangyarihan at kaluwalatian at isang karian upang lahat ng mga bayan, bansa at mga wika ay mga mangaglingkod sa kaniya. Ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan na hindi dilipas at ang kanyang kaharian ay hindi magigiba. Kita mo, Pastor, yun ang ibig-idiin ng uh, Panginoon na ang anak ng tao ay may mas malalim na kahulugan kaysa basta katawagan. Mm -hmm. Sapagkat yung binanggit na yan, na nasa Daniel ay ang anak ng tao ay hindi pangkaraniwang tao. Ito ay pinagkalooban ng kapamahalaan. Mm -hmm. Naroon ang kapangyarihan. Naroon ang uh, kaharian. Naroon ang kaluwalhatian. At ang kahanyang kaharian ay mananatili magpakailanman. Hindi ito magigibak. Kung maunawaan ng tao ang mas malalim na kahulugan ng anak ng tao, abayon, ay isang hujat o indikasyon na mapapalapit tayo sa kanya higit na maunawa natin kung sino siya at mananampalataya tayo sa kanya. Oh, ang, at saka pastor, ang mga hodyo ay naniniwala sila at kinikilala nila na yung anak ng tao doon sa aklat ng Daniel, kapitulo 7, ay walang iba kundi ang Mesiyas. Oh, at dito ngayon, ay kiniklaim ngayon ng ating Panginoon na siya yung anak ng tao. Mm -hmm. na At nabanggit mo rin kanina mm -hmm. na hindi siya basta anak ng tao, kundi nasa kanya ang kapangyarihan, mm -hmm. kapamahalaan, at mm -hmm. ang lahat ng binanggit din ng ating Panginoon Jesus bago siya umakyat sa langit, mm -hmm. ay kanya ipinahayag na nasa kanya na lahat ang kapamahalaan, kapangyarihan, mm -hmm. kaya kanyang inutosan na lahat ng mga alagad niya na humayo at gawing alagad ng, ng mga mabasa. bansa. Oo. So dito makita natin na Uh, baga mo siya binabanggit ng anak ng tao, pero hindi basta ang kaulugan ay anak lang basta ng tao. Mm -hmm. Kundi merong nilalaman na ang tinutukoy dito ay ang Mesiyas mm -hmm. na darating. Mesiyas. Uh -huh. At siguro maganda rin maunawan din natin mga, mga mga manonood na ang anak ng taong tinutukoy dito ay paborito rin niya ito sapagkat gusto niya pakita na siya isa mm -hmm. ring tao. Mm -hmm. Isang ganap na tao. Na hindi siya yung isang multo o isang kaisipan lamang, <laughs> kundi siya isang ganap na tao at bilang isang tao, ay naunawaan, naunawaan niya ang kalagayan ng tao. Mm -hmm. Yan. Yan ay pagdidiin, Pastor, na siya ay talagang tunay na tao. Siya ay anak ng tao na nauunawaan ang kanyang uh, audience sapagkat siya naman ay may kapatid, mm -hmm. siya ay may magulang, at kung ano nararanasan ng tao, nararanasan niya. Mm -hmm. siya, ay sa nauhaw, uh -huh. siya ay nauhaw, siya ay nagutom. Kaya din niya na talagang siya ay tao. Pero yung ating pinag-uusapan ay may mas higit siyang hinahanap. Mm -hmm. Kung tayo may kaugnayan sa kanya ay makikita ng mata ng pananampalataya na siya ay misiyas. Mm -hmm. Okay, ano pang mm -hmm. ano bang uh, nabanggit mo kanina yung kalagayang tao, mm -hmm. talaga nasumpungan sa kanya. Ah uh, binanggit mo siya ay nauuhaw na, nagugutom, mm -hmm. napapagod. Bilang isang tao ay ang ating pananaw sa ikagaya rin natin. Oo. Nalulungkot din siya, nalulungkot din. Mas sumasaya rin. Uh, bilang tao meron siyang ganung kalagayan. Uh, pero bukod pa doon, ano pa bang ba ibang kahulugan pa at kalagahan na siya ipakilala na talaga isang ganap na tao. Uh, mayroon layunin talaga kung mm -hmm. bakit dapat siya ipakilala na ganap na tao. Sapagkat kung hindi siya ganap na tao, makakaroon ng dahilan mm -hmm. ang mga tao na hindi siya kasi tao, hindi niya na nararamdaman yung ating uh, nararamdaman. Yung ating dinadaan Oo. ng suluranin, eh. hindi niya hmm. maunawa kasi. Hindi niya maunawa kasi... ating kalagayan. Uh -huh. Uh -huh. Kaya sa kanyang pagdidiin na siya'y anak ng tao, ibig niyang maipaunawa sa mga tagapakinig na pwede akong makiramay sa inyo. Uh -huh. Alam ko ang inyong damdamin. Uh -huh. Alam ko ang inyong mga pasanin. Alam ko ang inyong uh, mga kagulumihanan, kabalisahan. Mauunawaan ko yan sapagkat ako'y tao. Uh -huh. Ganap na tao. At kung paano dumadaan tayo sa mga struggle natin laban uh -huh. sa tukso, ito'y dinaanan din niya. Dinaanan din niya. Uh, kaya pwede niya sabihin na kung kayo tinukso, ako man ay tinukso. Yan. Uh, kung anong dinaanan niyo, mga pagsubok, hmm. dinaanan ko rin ang mga pagsubok yan dahil si isang tao. Mm -hmm. Kaya nga... Uh, siya yung talagang kaya niyang irepresenta ang tao sa harapan ng Diyos Yan. sapagat siya man ay sariling ganap, ganap na tao. Okay. Pero mali ba sa pagiging paggamit niya ng titulong anak ng tao? Ginamit din niya yung titulong anak ng Diyos. Bakit pinag ginamit niya 'yon? Ginamit niya 'yon sa aking uh, siguro banggitin ko dito yung aking uh, sariling pananaw Maaring may pananaw mm -hmm. kasi hindi naman natin pwedeng ipagdiin ninyo sa ating sariling pananaw. Mm -hmm. Maaring basahin ito ng uh, ibang mga tao na itinidiin niya na siyay anak ng Diyos dahil hindi siya Diyos. Pero, kabalik na eh. Kaya niya sinabing siya anak ng Diyos dahil may kaugnayan siya sa Diyos. At ang anak ng Diyos ay kanya lamang inulit. Dahil yan ay titulo na binanggit mismo ng ama sa kanya. Mm -hmm. Nung siya'y bautismuhan, kapag mababasa natin ang talatang nasa Mateo 3, mm -hmm. doon sa talatang 16, at kung ipagpapatuloy natin no doon um, hanggang 17. Nandoon ang pagkilala ng o, ama. Oo, naroon ang pagkilala hmm. ng ama. Na tinawag talaga siyang anak. Oo. Kaya siya, anak ng Diyos. Nga, anak ng Diyos. Sabi, ito ang kinalulugdan kong anak. Uh -huh. Ibig sabihin, pinagtitibay lamang niya yung salitang anak ng Diyos sapagkat mismo ang ama ang nagsabing anak siya mm -hmm. ng ama. Ito ang aking lubos na kinalulugdan. At kahit dun, pasto doon sa bundok ng pagbabago, doon sa transfiguration, mm -hmm. nabanggit yan na anak ng uh, Diyos. Ano ang sabi? Talatang 5. Mm -hmm. Samantalang nagsasalita pa siya narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila. At narito ang isang tinig na mula sa Alapaap na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan." Ah, uh, yon So napakalinaw, pastor, na bukod sa pagsasabi niya na siya'y anak ng Diyos, hindi lamang niya 'yun kiniklaim dahil gusto niya, kundi mm -hmm tunay na siya mismo yon At hindi lamang mga tao ang nagpapatunay, kundi ang Diyos mismo, ang Diyos Ama, ang nagpapatunay na siya ay anak. Mm -hmm. So talaga naroon na yung tuwirang pagtawag ng Ama. Oo, oh, yung tuwirang pagtawag uh, na, na sa narito ang kong anak. Mm -hmm. Kaya talaga siya anak ng Diyos. Mm -hmm. Pero maliban sa Ama, meron din dito mabasad sa Marcos 3.11, mm -hmm. uh, maging yung karumaldumal na espiritu, ang wika rito, Oo. at ang mga karumaldumal na espiritu, pagkakita sa kaniya mm -hmm. ay nangagpatira pa sa kanyang harapan at nangagsisigaw na nangagsasabi, ikaw ang anak ng Diyos. Oh, ibig sabihin, Pastor, Talagang... ay may patutuo ang ama. Ay may hihigit pa sa atin ang uh, mga masamang espiritu kapag hindi tayo nagpatotoo na si Jesus ay anak ng Diyos. Dahil nananong palataya kahit ang masamang espiritu na siya ay anak ng Diyos. Meron akong naaalala ang isa pang talata, paso, ang Marcos 1.24. Ako'y malibit magkamali sa mga talata, pero naalala ko yung uh, isang talatang yun. Pakibasa mo nga, Pastor, kung ano yung pagkakasabi ron. 1.24. 24. Ah, uh, 24. Uh -oh. At nagsasabi, anong pakialam namin sa iyo? Uh -huh. Jesus, ikaw na nasareno. Uh -huh. na parito ka baga upang kami puksain. Nakikilala kita kung sino ka ang banal ng Diyos. Yan. Ang, ang banal ng Diyos. Kasi siya ay anak ng Diyos. So, pati mga masamang espiritu, at saka mga demonyo ay mayroong pananampalataya na siya ay anak ng Diyos. Siya ang banal ng Diyos. Mm -hmm. Ano bang kahalagahan na siya ay malaman natin siya ay uh, anak ng Diyos? Well, kapag ka hindi natin kinilala na siya ay anak ng Diyos, ay mga ng kawalan ng buhay. Mm -hmm. Sapagkat ang anak ng Diyos, ang buhay. Ah, uh, sinasabi sa 1 John 5:12 na ang sino man na may pananampalataya sa anak, kung mayroon kanoong anak ng Diyos, mm -hmm. meron kang buhay. Aha. Uh -huh. Ay, kung natin Ay kung hindi natin sasampalatayanan, Ay hindi natin sasampalatayanan. wala, tayong, wala tayong buhay. Sapagkat siya mismo ang buhay. Mm -hmm. Kaya hindi pala sa pastor na ano, yung kilalanin mo lang ang kanyang katauhan. Uh -huh. Dapat kilalanin mo ang kanyang divinity, okay. ang kanyang kadyusan. Okay, dito sa, sa ating lesson, Pastor, ay may binabanggit ng katanungan, bakit kailangan na si Jesus ay maging ganap na Diyos at ganap na tao? na bang... bakit bakit kinakailangan eh, makilala natin siya na isa'y Ganap na tao at ganap na Diyos. Alam mo pa so, sa ating kapanahonan, mm -hmm. ay talagang may nagdidiin talaga na sinasabing, kita nyo na at babasahan ng marami tayong mga talata na siya anak ng tao. Totoo mm -hmm. yun. Pero marami rin mga talata na binamagin siya anak ng Diyos. Oo -oh. At yun naman na, tanggapin ang ng iba. Mm -hmm. Pero dito sa ating pag-aaral ay talagang parang pinakita na siya anak ng tao at siya anak din ng Diyos. At mm -hmm. hindi siya hati. Hindi, na, hindi. hindi natin sasabihin na siya ay 50-50. <laughs> na oh, kalahati oh, oh, oh. ay ay diyos at kalahati tao hindi. Oo. Ah oh. uh, kung paano naganap ito, ito yung tinatawag na uh, mga misteryo. Mm -hmm. Ay paano nga ba nangyari si ay isang isang tao at the same time ay isang ganap na diyos. Kasi pag sinabi mong ganap ay talagang kumpleto. Kumpleto. Tao mm -hmm. talaga. Tao talaga. Oh, ngayon kung titingnan natin ang kalikasan ng ng ating pananaw bilang tao ay marami siyang mga limitasyon. Mm -hmm. Bilang tao. Pero bilang diyos Mm -hmm. ay wala siyang limitasyon. Mm -hmm. uh, so ano pa mga kahalaga na makita natin, maunawa natin, na ang ating Panginoon Yesus ay may dalawang magkaibang kalikasan? Mm -hmm. Mm -hmm. Yung likas ng pagiging tao ng Panginoong Yesus ay napakahalaga sapagkat yung pinag-usapan natin kanina, kung hindi siya ganap na tao, paano siya magiging kinatawan ng tao uh -huh. na hindi naman niya nararanasan ang ating nararanasan bilang tao. Mm -hmm. So, napakahalaga na bilang kumakatawan sa tao ay maging ganap na tao siya. Mm -hmm. At 'yan ay sa pagiging Diyos na maging ganap na tao sa ating kalagayan, ang tawag natin diyan Pastor ay hiwaga. Mm -hmm. Hindi naman madaling ipaliwanag yung hiwaga. yung ano hiwaga Uh -huh. Pero ang maliwanag naman binabanggit ng Biblia ay siya ay nagkatawang tao. tao Ibig sabihin, kung tao siya, hindi na kinakailangan magkatawang tao, tao na siya. Eh. Uh -huh. Ibig sabihin, bago siya magkatawang tao, may kalagayan siyang ita. At yun ay kalagayang Diyos. Yun, ang likas ng uh -huh. Diyos. Pwedeng uh, sa logic na lang, eh uh, sabihin mo na hindi siya basta tao at hindi naman siya... Diyos lamang sinasabi sa sa Biblia. Kaya maganda, balansehin natin eh. Uh -huh. Yung pag-aaral nito, natin nito, Pastor, ay yung makilala ang kanyang pagiging ganap na tao uh -huh. at ang kanyang pagiging ganap na Diyos. At ang akin nabanggit, bakit mahalaga? Mahalaga doon sa isa, sa pagiging tao, para maging tunay na representative siya ng tao. Uh -huh. Yung isa naman, bakit siya dapat ay Diyos? Diyos? ay hindi naman kayang iligtas ng tao, ang tao rin. Mm -hmm. Nangangahulugan, ang demand ng uh, kautusan, doon sa nilabag na kautusan, ang kabayaran talaga ay kamatayan. Uh -huh. Pero hindi, hindi naman mamamatayan Diyos. Uh -huh. <laughs> uh -huh. Hindi pwedeng kung sino lang ang gagawa ng pagtubos. Ay, sino ang gagawa ng pagtumos? Uh -huh. diba, ang kaligtasan ay sa Diyos. Hmm. Ibig sabihin nito, ay talagang uh, para mailigtasan sa katauhan uh -huh. dahil sa sila'y nakasala, o tayo nakasala, ay nangangailangan ng Diyos para iligtas ang tao. Uh -huh. Ay kaya lamang, binanggit mo nga, ay panong uh, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Uh -huh. Ay kung Diyos ang gagawa ng pagliligtas, ay hindi naman po pwedeng uh -huh. mamatay ang Diyos. Uh -huh. So ang ating Panginoon dito, dito, ng binanggit mo nga kanina, siya ay nagkatawang tao. Uh -huh. At sa katawang tao, dito siya ngayon mamamatay upang tubusin ang tao. At sapagat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, so may pangangailangan ng pagbuhos ng dugo ng ating Panginoon may pangangailang mm -hmm. na si mamatay Ayan, pero o. bilang diyos hindi siya pwedeng mamatay kaya nandoon yung kanyang pagkakatawang tao, tao. at yung, yung binanggit mo kanina ang isang kahalagahan pa rin na si ganap na tao ay upang ganap tayong mairepresenta ng ating panginoon sa ama siya ngayon lumalabas na taga pamagitan na ire ng ng ating panginoon sa ang tao sa diyos sapagkat siya isang ganap na tao oo na, na representa rin ng ng ating panginoon sa ang diyos sa tao sapagat siya ay isa ring diyos kaya talagang siya yung sakdal na uh, kinatawa natin siya yung sakdal na gagawa lamang ng pagdadalitas sa sangkatauhan at sa atin pong mga taga subaybay mahalaga din po na sa pag-aaral ng biblia ay kung ano talaga yung sinasabi ng biblia ay yun ang ating paniwalaan. kaysa magkaroon tayo ng uh, tinatawag nating uh, preconceived Idea na ibig sabihin kung ang paniniwala natin ay ang Panginoong isus ay tao, iiwasan na natin ang ibang mga talata na nagsasabing siya naman ay kapantay ng Diyos at siya ay anak ng Diyos at siya ay nagkatawang tao. Kung ang atin namang paniniwala mismo ay siya ay uh, kung halimbawa ay siya ay Diyos, iiwasan naman natin ang mga talata na nagsasabing siya ay uh, nagkatawang tao. Kaya pastor sa aking pag-aaral na ito, ito ay makakatulong sa atin upang mabalanse sa ating kaisipan ang turo o aral ng Panginoong Yesus. Dahil sa kanyang turo, kanyang idinidiin ang kanyang pagiging tao at mismo sa kanyang mga pangangaral, ay idinidiin naman niya ang kanyang pagiging Diyos, yung mm -hmm. kanyang likas ng pagiging Diyos? Uh, uh, marami kasi mga tao, pastor, na kanilang tinitingnan yung logic ba? Oh. Na paano mangyayaring yung siya'y tao at siya'y Diyos din? Hindi mm -hmm. nga maaari. Eh, bagamat tayo nga sinasabi nga natin, misteryo. Oh -oh. Pero sabi nila, hindi po pwede. Kaya ang sabi pa nga nila, eh, one plus one plus one, ay eh, mm -hmm. paano magiging one? Mm -hmm. o, oh, pero yan kay malino na three. Ay alam ay siguro ay basahin ko sinasabi dito sa aklat ng okay. uh, Isaias 55 sa talatang 8 at sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi niyo mga pag-iisip o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad okay. sabi ng Panginoon sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip So dito pinapakita natin Panginoon ngayon kung minsan ginagamit natin yung ating mga pangangatwiran, Oo. yung ating lohika mm -hmm. pero hindi na-apply sa Diyos eh. Mm -hmm. Sapagkat higit na mas malawak mm -hmm. ang karunungan ng Diyos kaysa sa ating kakayahan, mm -hmm. abuti ng kanyang pag-iisip. So, nang sabihin ng ating panunsus, ng at ng banal na kasulatan ng ating Panginoon sa isang anak ng, tao, anak ng tao na si ganap na tao mm -hmm. ay isang palataya na natin yon Oo, pero kung sinabi rin ng banal na kasulatan siya rin ay anak, anak ng, ng, Diyos, at napakarami ng mga patotoo mm -hmm. ah ang sabi nga na isa nating kasama eh, sa dinami dami ng mga talatang ito alin mm -hmm. diyan ang hindi mo pinaniniwalaan <laughs> <laughs> na hindi mo matanggap-tanggap uh -huh. na si Jesus ay merong kalikasang pagka-Diyos pagka oh. at napakalino naman na bagong sabi mo nga kanina mm -hmm ay bago siya nagkatawang tao ay ano bang kanyang kalagayan ano kalagayan oh ay siya nasa kalagayang uh, diyos oh at nang siyang magkatawang tao may layuning abutin ng tao at iligtas ang sangkatauhan yeah. uh, pastor sa anong paraan pa inihayag ng ating panginoon sus ang kanyang kadiosan kalikasan Ito'y napakaganda at napakalawak na pagtalakay na maganda ang ating ngayon pero bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan tayo magbabalik Pagkatapos na isang palala. Presenting the best news in the world. You're watching The Hope Channel. Welcome back sa Oras ng Pag-aaral. Uh, Pastor, kanina ay aking naibigay ang katanungan, ano pa ang mga pamaraang uh, inihayag ng ating Jesus upang kanyang maipakita ang kanyang kalikasan ng kadiosan? Pastor, napakarami ng mga kapahayagan mm -hmm. tungkol sa kanyang buhay, aral, at ministeryo. Sa katunayan ay may mga tala sa ibanghelyo na tumutukoy na ang kanyang ginawa o ginampanan ay gawain lamang ng may likas ng kadyusan. Maaari nating uh, mabasa ang isang uh, karanasan. At pagkukula natin, Pastor, ito ng uh, ilang uh, minutong uh, talakayan. Basahin natin ang uh, Lucas doon sa Kabanata 5 at Talatang 17 hanggang doon sa 26. Okay, Pakibasa, Pastor, at nang maisa natin. At nangyari ng isa sa mga araw na iyon na siya'y nagtuturo at may mga nakaupo doong mga parsiyo at mga guro sa kotusan na si galing sa bawat nayon ng Galilea at Judea at Jerusalem. At ang kapangyarihan ng Panginoon ay suma sa kanya upang magpagaling. At narito, dinala ng mga tao na nasa isang higaan ang isang lalaking lumpo at pinagpipilitan yang maipasok siya at ilagay siya sa harap niya, nila. At sa hindi pagkasumpong ng mapagtapasukan dahil sa karamihan, ay nagsiyakyat sila sa bu bubunga ng bahay at siya'y inihugos mula sa butas ng bubungan pati ng kanyang higan sa gitna sa harapan ni Yesus. At pagkakita sa kanilang pananampalataya ay kaniyang sinabi, Lalaki, ipinatatawad sa iyo ang iyong mga kasalanan. At ang mga eskriba at mga perseyo ay nag, nangagpasimulang mga katwiranan na nangasasabi, Sino ito na nagsasalita ng mga kapusungan? Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan kundi ang Diyos lamang? Datapwat si Jesus na nakatatanto ng kanilang mga iniisip ay sumagot at sinabi sa kanila, Bakit pinagbubulay-bulay ninyo sa inyong mga puso? Alin ba ang lalong magang sabihin? Ipinatatawad sa iyo ang iyong mga kasalanan? O sabihin, magtindig ka at lumakad ka? Mm -hmm. Datapwat upang maalaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapamahalan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan sinabi sinabi niya sa lumpo sa iyo ko sinasabi magtindig ka at buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo so dito pa so nakita natin ang ginawa ng ating panginoos mm -hmm. bilang isang uh, may kalikasan ng kadiyosan ay nagpatawad mm -hmm. na malinaw pong binabanggit dito na iniisipan ng mga pariseyo na siyang nagkasala ng pamumusong mm -hmm. Pero malinaw po sa banal na kasulatan din na kailanman hindi siya nagkasala. Mm -hmm. Sa makatawid, ay nandito yung kahayagan talaga ng kanyang kadiosan. Oh, sa sa karnasang ito, pastor, ay tunay na mapapag-unawa natin na siya ay Diyos. Una, nabanggit dito sa tala sa mga talatang napapaloob dito na alam ng Panginoon ang haka ng isip ng mga tao. Kasi kahit nagbubulong-bulongan lamang sila, mm -hmm. alam ng Panginoon kung ano ang laman ng kanilang puso, ng kanilang kaisipan, na sila ay nagsasabing, Diyos lamang ang maaaring gumawa ng ganyan. Mm -hmm. Siya ay isang lapastangan, namumusong. Sino ba ang magp pwedeng magpatawad ng kasalanan? Kundi ang, ang Diyos lamang. Kaya sa karnasang iyon palibasa yun ang laman ng utak, yun ang laman ng isipan ng mga tao, ay sinabi ng Panginoon, alimbang mas madali ang sabihin na ipinatatawad ang iyong kasalanan o sabihin magtindig ka at lumakad ka. Mm -hmm. Siguro isipan ng mga tao ba, ano kaya, kaya din kaya niyang palakarin? baka nga hindi siya basta tao. Kaya yung pagkakataong yun ay ginamit ng Panginoon upang patunayan na hindi siya basta tao. Siya ay mayroong likas ng pagiging Diyos. Laman ng utak, alam. Magpatawad, nasa kanya ang kapamahalaan. Magpagaling, kaya ng kanyang kapangyarihan. Aba, Uh, pastor, taong... e eh, tututulan po ba natin yung uh, anong yan? Mm -hmm. yang, uh, mga talatang yan sa kasaysayang yan. Mahirap oh. pastor tutulan yan. At sabihin mm -hmm. natin, pangkaraniwang tao yan. Yan ay kapareho lang natin. Hindi na, mm -hmm. hindi na pastor. Yan mm -hmm. ay iniiwasan ng ibang mga nag-aaral na mayroong lamanan ng isip, may preconceived na nakaisipan na, na, siya tao lamang. Uh, na tao lamang. At hindi siya Diyos. At hindi siya Diyos. So kasama sila ngayon sa mga naga mga parseyo na nag-iisip ng masama laban sa ating Panginoon. Mm -hmm. Sabagat ayon nilang kilalanin ang kadiyosan ng ating Panginoon. Oo. Pero uh, mapakalinongan mapakalino nga na ang ating Panginoon sa sinagpatawad. At Oo. alam din nila na Diyos lang pwedeng gumawa noon. Mm -hmm. At alam po natin at napakalinaw, ito yung nabanggit ko na, pero mm -hmm. sa pagdidiin lamang, ang Panginoong Isus kailanman ay hindi nagkasala. Oh, so, sa ating pong audience, Pastor, oh. sa ating audience, gusto ko pong uh, i-diin ito muli na sa atin pong uh, pag-aaral ng Biblia, kung ano mismo yung sinasabi ng Biblia, ay huwag na po nating tutulan. Ating maging idea yung uh, pag-aralan kung ano talaga ang sinasabi ng talata. Kung sinasabi ng talata na siya may kapangyarihan upang alamin ang haka ng ating isip, tanggapin natin yon. Kung siya ay makakapagpatawad ng kasalanan, bagaman yon ay gawain ng Diyos, tanggapin natin yon at kung siya ay nakakapagpabangon ng isang matagal na sa banig ng karamdaman, kilala natin yon at huwag nating tutulan. Kaya, Pastor, napakalinaw talaga ng pag-aaral natin. Ito balanse. Ibig sabihin, kung ano ang binabanggit sa Biblia, dapat nating tanggapin, uh -huh. Okay. Uh, siguro, baka kailangan pa na iba natin mga kaibigan na karagdagang pang mga mga kahayagan ng kanyang kalikasang pag ng Dios. pagiging Diyos. Marami pa, Pastor. Sa uh -huh. katunayan, gusto kong uh, sabihin, meron pang uh, karnasan ang uh, Panginoon sa karnasan ng kanyang uh, itinuturing ng mga kaibigan. Ito si na Marta at ito si uh, Maria noong panahong may sakit ang kanilang kapatid. Ito ay yung pinakalundo ng uh, kasaysayang iyon ay ang Panginoon ay nagpakita nang isang maaari na hasting sabihin kababalaghan, mm -hmm. miracle, isang hiwaga na ang mga tao ay maaakay na magtiwala, manampalataya. Mm -hmm. uh, alam, mo, alam mo naman, Pastor, yung uh, karanasan yon na si Lazaro ay uh -huh. ilan ang araw sa libingan. Uh -huh. Pero anong ginawa ng, ng Panginoon? sa panahong yun. Ang sabi pa nga noong, di ba doon sa kasaysayan, wala na siguro tayong panahon para isa-isahin yun sa kasaysayan, ay si Lazaro ay may sakit. Mm -hmm. Pero parang ang Panginoon ay hindi nababahala sang ayon doon sa mga alagad. Pero, nung sabihin ng Panginoon, isa sa mga alagad, pumunta tayo. sila mm -hmm. Si Lazaro ay patay. Mm -hmm. Nang salubungin siya nitong kapatid na babae, ang sabi, Panginoon, kung ikaw lamang ay naririto, hindi sana nangyari ito. O ano sabi ng Panginoon? Hindi ko ba naniniwala? Hindi ko ba nananampalataya na maaari siyang mabuhay? Nananampalataya po ako, ang sabi ng kapatid na babae ni Lazaro. Pero yun po ay sa pagkabuhay na maguli. Mm. Pero sabi, isang ba ninyo inilibing? sa naroroon ang kanyang labi ang kanyang uh, bangkay at pagdating doon ay naroon ang kaganapan mm -hmm. ipinagulong niya ang bato kanyang tinawag ang pangalan ni Lazaro na bumangon at alam natin ang naging resulta pastor si hindi Lazaro. lamang ang may sakit ang bumabangon mm -hmm. kahit ang walang buhay ay maari niyang pabangunin sapagkat hindi siya pangkaraniwang tao hindi siya basta tao Bagaman ating pinag-usapan kanina na siya'y kumpletong tao, siya rin po ay kumpletong persona ng kadyusan. Siya ay mayroong likas ng pagkadyos. Maaari siyang bumuhay ng patay. At yun ay Diyos lamang ang pwedeng gumawa. Yan, oo. Ay, yung kasaysayang ito, makita natin sa aklat ng uh, hmm. uh, Juan, Kapitulo 11. oo. Oh. Oh, at dito sa Talatang 25 ay... No. Uh, ito ang pahiwating ng ating Panginoon. Oh, sabi niya Sinabi buhay, sa Kanya ni right? Isus, Ako ang pagkabuhay na maguli mm -hmm. at ang kabuhayan ang sumasampalatay sa akin bagamat siya'y mamatay, oh. gayon may, mabubuhay siya. Mm -hmm. So narito isang napakaliwanag na pag-angkin mm -hmm. ng Diyos mm -hmm. ng ating Panginoon Isus na siya'y mayroong kalikasang pagka-Diyos mm -hmm. sapagkat bumubuhay siya na patay. Mm -hmm. Ay hindi magagawa ito ng isang tao lamang. Mm -hmm. At ito'y ginawa niya sa Kanyang kapangyarihan. So masasabi talaga natin meron siyang uh, kalikasang pagka-Diyos. Uh, baka hindi pa kumbinsido iba nating mga kaibigan. Baka sabi sabihin eh, wala uh, yan lang ba? Baka naman uh, meron pa tayong mga pwede pa mabanggit. O okay, sige, pastor. iyong dagdagan itong ating uh, pag-aaral na ito. Kasi 'yung mga tao na nakikinig sa kanya, maaari ding uh, representative ng mga taong nakikinig din ng pag-aaral na ito. Kasi, ang sabi ng mga taong naniniwala na siya ay tao lamang, mm -hmm. lapastangan ito. Namumusong ito. Mm -hmm. Hindi, hindi dapat babanggitin niya na siya ang buhay. Kasi, binanggit ng Panginoon, ako ang buhay at ang pagkabuhay na maguli. Uh -huh. Ang sino mang sa aking sumampalataya, bagaman mamatay, gayon may, mabubuhay siya. Mm -hmm. So, kung mayroong pang mga tao, nakagaya din ng mga tao na kakinig sa Kanya ngayon. Mm -hmm. May tao pa ngayon na ganun pa rin ang paniwala, siguro sasabihin din niya, lapastangan. Mm -hmm. Si Jesus, tao lamang siya. Bakit siya magsasabing siya ay buhay at pagkabuhay? Mm -hmm. oh, Pastor, siguro eh, tunghayan din natin sa Saklat ng Juan, Kapitulo 13, ano? mm -hmm. talatang 13. Mm -hmm. At walang umakit sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatidbagay ang anak ng tao, na nasa langit. Mm -hmm. ay, Bang maganda pa sobrang. Yeah. dito makita natin, uh, kasi sinasabi natin, uh, ang ating Panginoong ay nagkatawang tao. Mm -hmm. Siya ay isinilang dito sa salimutan, pero hindi dito naggaling ang kanyang buhay. Bago pa siya ipinanganak, ay nanggaling na siya sa langit. At siguro, maganda tingnan din natin yung sinasabi sa aklat ng Juan, mm -hmm. Kapitulo 17. Ito ay napakaliwanag na pagpapahayag na ating Panginoong mm -hmm. Sa Kapitulo 17, talatan Oo. 5, ng mm -hmm. Juan. 17, 5. At ngayon, Ama, luwalhatin mo ako sa iyo rin ng mm -hmm. kaluwalhatian. ang aking tinamo mo sa iyo bago ang salnibutan ay naging gayon. Mm -hmm. So dito ipinapakita ngayon dito na bago pa man uh, nilikha ang salnibutan ay nariyan na siya. siya. So, so, hindi, hindi siya, hindi siya, hindi siya um, nagpasimula doon um. sa, sa Jerusalem na kusang siya pinanganak na mm -hmm. sa sabsaban. Mm -hmm. Hindi doon nagpasimula ang kanyang buhay. Siya umiiral na mm -hmm. bago pa man siya mm -hmm. ipinanganak dito sa, sa lupa. Uh -oh. Ibig sabihin, siya nandun sa kalagayang Diyos hmm. bago pa siya nagkataong tao, tao nung siya ay uh, isipanganak dito sa lupa. ganda, Pastor. Hindi na no. natin matututulan. Ibig sabihin, napakaraming mga talata na magpapatunay ng uh, likas niya sa pagiging tao at kasabay nito, marami din ang mga magpapatunay ng kanyang likas sa pagiging Diyos. Okay, so yayamang nabanggit natin na ang ating Panginoon ay nagkatawang tao, mm -hmm. ay ano ba ang misyong uh, gagampanan ng at ating Panginoon Yesus dito sa lupa? Yung pagparito niya ay meron siyang misyong gagampanan. Ano mm -hmm. ba sinasabi ng Banalak Sulatan sa mahalagang misyon na ito ng ating Panginoon? Uh, kanina, sa pasimula pa lang, ay napadiin na kung ano talaga ang misyon ng ating uh, Panginoong Yesus. Sapagkat ang kanyang pagkaparito, ay upang hanapin at iligtas ang naligaw. Uh -huh. Yung nawala. Pastor, yung sinabi mo uh -huh. eh, makikita makikita yan dito sa Lucas Kapitulo 19. 19, talata 15. Sa talatan G's. G's, uh -huh. ganito ang wika, sapagkat ang anak ng tao ay naparito uh -huh. upang hanapin at iligtas uh -huh. ang nawala. May misyon siya. Oh, ito ang kanyang misyon. Mm -hmm. Yan ang kanyang misyon. At yan ay palibase kanyang misyon, yan din ang misyon ng Ama kung bakit naman siya sinugo. Dahil yun ang pagsinta ng Panginoon. Ang sabi, gay na lamang ang pagsinta ng Diyos sa buong sanlibutan na kanyang ibinigay ang kanyang kaisa-isahan o ang kanyang bugtong na anak upang mm -hmm. ang sa kanyay, sino mang sa kanya'y sumampalataya, ayan o, hindi mapahamak. Kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nagkakaisa ng mitiin o layunin ang ama at ang anak. Mm -hmm. So, nagkatawang tao, siya, voluntarily. Mm -hmm. Nagkusa siya. Pwede naman siyang tumutuloy. Uh -huh. Kung Pero sabihin sa... ng ama, uh, pumunta ka at iligtas ang mga tao, pwede na sabihin na makasalanan sila, huwag na natin iligtas. Uh -huh. Kaya lang, hindi din yun ang karakter niya. <laughs> uh <-huh. laughs> hindi rin yun ang karakter niya. Uh, sa plano ng kaligtasan ay uh -huh. talagang meron silang kanya-kanyang... Gawain gagampanan. Hmm, may papel. Mayroon siyang role na gagampanan. At uh, dito ay nagvoluntaryo ang ating Panginsus na hmm. siya na yung magkakatawang tao upang ahanapin hmm. ang mga nawaglit hmm. at sila ay iligtas. Pero meron pa rin tayong mababasa, Pastor, na talata sa Banalak Sulatan na isang mahalagang gawain din ginampanan ng ating Panginsus na yun ay ang pag-iiwan sa atin na mabuting halimbawa. Hmm. Makikita natin yan sa Aklat ng Unang Pedro, Kapitulo 2, Talatang 21. Hmm. Ganito ang wika. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwana ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. So, dito pinapakita sa atin na ang ating Panginsus iniwana tayo ng halimbawa kung paano tayo maglilingkod sa Diyos, mm -hmm. kung paano tayo magtatapat sa Diyos. Mm -hmm. Kagaya ng ating Panginsus, uh, siya'y nanatili sa Ama, mm -hmm. ay di tayo'y mananatili rin mm -hmm. sa Ama. Iniwanan niya tayo ng mabuting halimbawa ng pagsunod sa kanyang kutsan. So, mm. tayo rin susunod sa kanyang mga kutsan. So, sa pamamuhay bilang isang mananampalataya, nakita natin kung paano siya nagtiis, nakita natin kung paano siya nagtagumpay. Siya ating modelo na susundan upang tayo ay magtagumpay sa ating krisyanong paglalakbay. Kaya, itong talatang ito, buko doon sa kanyang uh, paghanap sa mga makasalanan, ang kanyang buhay ay naging halimbawa mm -hmm. sa mga aspeto ng buhay mismo ng tao sapagkat siya ay talagang tao. Anong mga halimbawa na binigay ng Panginoon? Siya ay nabuhay na dumidepende sa Ama. Mm -hmm. Napakahalaga nun. Naalaala ko yung karanasan ng Panginoon. Siya ay medyo pagod nilalapitan siya ng mga ina, mm -hmm. dala yung kanilang mga anak. Ang ibarito ay medyo lumalakad na. Ang iba naman ay kaya sabi, dala ay karga-karga. Dahil pag ang binasa natin ay hindi lamang yung Marcos 13, eh, kundi yung uh, Lucas 18, ay kahit ang mga sanggol ay dinadala sa Panginoon. Napakagandang halimbawa noon dahil ang sabi ng mga alagad ay, Huwag ninyong abalahin ang Panginoon. Pagod na siya. Pero ano sagot ng Panginoon? Huwag ninyo silang pagbawalan. Mm -hmm. At meron siyang binanggit na malibang kayo ay magkaroon ng katangian na kagaya ng mga batang ito, wala kayong pagkakataong makapasok sa kaharian ng langit. Meron din kahulugan 'yun. Mm -hmm. Ang ibinigay niyang halimbawa ay halimbawa ng pagiging magiliwin sa mga bata at hindi lamang yon Ang halimbawa, kaya na nabanggit na, ng pagdepende sa ama. Mm -hmm. Ano ba ang katangian ng mga bata? Ang sabi ng iba, maganda ang katangian ng mga bata kasi pagka sila'y nagsuntukan, sila'y nag-away, maya, na. maya, wala na, wala na oh. ang mabigat na kalooban. Sila'y nagkakasundong madali. Pero hindi lang yun, Pastor. Hindi sila nagtataniman. Oo, hindi sila nagtataniman. Higit sa roon ang ibig ng Panginoon na makilala ng mga tao. Dahil, ibig ng Panginoon na ang makita nating child-like character ay yung pagdepende sa magulang. Ang isang anak ay hindi mabubuhay nang walang suporta ng magulang, lalo na kung sanggol. <laughs> ang sanggol, iwanan mo, mamamatay. Sana'y maging ganun ang ating katangian na tayo ay eh, maramdaman natin na tayo'y mamamatay, wala tayong pag-asa, tayo'y uuha, tayo'y mm -hmm. hihibik, kailangan natin ang ama. Yun ang ibig ng Panginoong Malam. At ang halimbawang yan ay napaka ganda, Pastor. Kagaya ng binanggit mong talata, siya'y nag-iwan sa atin ng halimbawa. Mm -hmm. eh, pero anong nangyayari? Nakikita ba sa atin yung halimbawa na yun? Magiliwin ba tayo sa mga bata? Lalo na sa mga batang paslit oh. Kahit sa sariling <laughs> mm. nating sambahayan, kami sa'yo natin natin na ah. o may bisita, umalis muna kayo mga bata para pagang uh, hindi mahalaga ang mga bata kapag kami mga bisita na tayo. Uh -huh. O kaya naman, mapag sana eh, ah... Uh, yung mga bata ay pinagtitiis ng kono lang makain pero mm. pag may bisita ay doon inilalabas uh -huh. yung mga special na pagkain. Ayan, na um. para ba sinasabi sabi natin mga bata hindi para sa inyo mga masasarap na pagkain na yan. Mm. Ito ay para sa mga bisita lamang. Oh. Uh -huh. Ay itin tinatago minsan na ang tingin natin sa bata para bang ang second class citizen. Uh -huh. Pero iniwanan din tayo ng ating Panginoon Sos na magandang halimbawa Ayan. na kung paano pinahalagahan niya ang mga bata Ayan. at hindi niya itinaboy manakapay kanyang hinayang lumapit sa kanya at kanyang pinagpala. So, napakagandang kaisipan nito, yung mga bata natin, mga anak natin, mm. sana'y araw-araw ay ating tinitipon mm. at ating silang ibinebless mm. kagaya ng ginawa ng ating Panginoong okay. So, may mga praktikal na mga bagay. Mm -hmm. Bagaman ating natalakay na kung sino siya, ano ang kanyang uh, likas, ay mahalaga din na sa bandang uh, huli ng ating pag-aaral, ay maipahayag natin yung practical na naging kabuhayan ng Panginoong Yesus na siya ay normal na tao, kagaya din naman natin si, mm -hmm. siya Pero ang kanyang iniwang halimbawa tungkol dito sa mga bata ay napakaganda. Mm -hmm. At marami pang mga halimbawa tayong mababanggit. Alam mo, Pastor, itong magandang iniwang halimbawa ng ating Panginoon ito ay talagang pinapractice namin sa bahay. Uh, -huh. uh malilit pa yung aking mga anak noon. Ang sabi ko sa kanila, basta may dumating sa bahay, o ako dumating sa bahay, o silang dumating sa bahay, ay kailangan i-bless ko sila. Uh -huh. At kapag ka naman ako alis na, o kaya na may silang alis sa bahay, uh -huh. ay akin din silang i-bless. Sabi ko ay ganyan ang ating gawin dahil ito ay kulturang hindi lamang ito kasi ginagawa sa Bulacan eh. Pero Uh, sana ito'y kulturang hindi lamang pang, pang bulakan, mm. kundi natin, ito ito'y maging kultura ng ating Panginoon mm. na ating tinitipo, tinitipo ng ating mga anak. At uh, sa araw-araw sila ating pinapatungan ating mga kamay at talagang sila ating in-bless. Uh -huh. Tunay na napakagandang alimbawang iniwan sa atin uh -huh. ng ating Panginoon. Uh, mga minamahal natin mga kaibigan, tayo po ay uh, tumalakay minsan pa sa ating leksyon at uh, na ating pinag-aralan ang kalikasan ng ating anak, ng ating Panginoon Sus na nakita nating na siya nasa katawang tao na maaring umunawa sa ating kalagayan, sa ating mga dinaraan ng mga pagsubok at mga tukso na niya ang ating kalikasan sapagat siya meron ding uh, kalikasan pagiging isang tao. Pero ang ating Panginoon Sus ay isa ring Diyos na magkakaroon tayo ng confidence ba na siya ang magliligtas sa atin at may kakayahan siya na tayo'y dalhin niya sa Ama, ilapit sa Ama at ang siya maging ating tagapamagitan para sa Ama. Ang ating Panginoong ay gumawa ng lahat para sa ating kapakanan. Hayaan po natin minamahal ng mga kaibigan. Tayo tumugon sa kanyang pag-ibig at ang tayo ay magtalaga sa kaniya. Hayaan po natin ang ating Panginoong ay maging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. At hayaan po natin ang ating Panginoong din, ang ating palaging halimbawa sa ating pamumuhay bilang mga mananagumpay ng mga Kristiyano na naghahanda sa pag-uwi sa langit na bayan naway pinagpala kayo ng Panginoon sa ating pong ginawang pag-aaral ng ating leksyon. At ngayon tayo po'y dumako na sa ating closing prayer. Mahal naming Diyos na nasa langit, muli po, nagpapasalamat po kami sa inyo at pinupuri ang inyong dakilang pangalan. Sa kadahilanan po ng leksyong amin tinalakay, na nagkaroon pa po kami, Ama, ng lalo pang malalim na pagkakilala sa aming Panginoon sa inyong bugtong na anak, Nasa sa kanyang ginampan ng misyon, kami nagtamo ng kaligtasan at naibalik ang aming relasyon sa inyo. Salamat po, Ama, sa kanyang kalikasang isang tao sapagkat siya'y nakakaunawa ng aming mga kalagayan. Salamat din po, Ama, na siya'y nasa kalagayang Diyos na siya ang gagawa ng pagtubos sa bawat isa amin. Salamat po, O Dakilang Diyos, sa magagandang halimbawang kanyang iniwanan na aming tutularan Salamat po, po o dakilang Diyos na kami po'y patuloy na inaakay, lumapit sa Kaniya, magtalaga sa Kaniya, sapagat Siya ay nagmamalasakit sa bawat isa sa amin. Panginoon namin Diyos, tangi po muli, itinataas namin sa inyo ang lahat po namin mga taga-subaybay, ano man ang kanilang kalagayan sa kasalukuyan, saan man sila naroon, mangyari na wa ama, patungan sila ng inyong makapangiriang kamay. Ang dakilang pag-ibig ng aming Panginoong Sus, ang kanyang pagliligtas at ang kanyang kagalakan ang managana sa bawat isa sa kanila. Salamat po, Oman Diyos, na inyong tinugaw ng aming mga dalangin. Salamat po, Ama, sa pamamagitan ng pag-aaral na ito, inakay kami palapit sa inyo at pagganap ng inyong kalooban. Inihiling namin ang lahat ng ito, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen. Muli po'y maraming maraming salamat na kami po inyong sinamahan dito sa programang Oras ng Pag-aaral. At sana po, sa darating na linggo, muli na naman po tayo magsama-sama upang tayo managana sa pagkakilala pa sa ating mahal na Diyos. Pagpalaing kayo lahat ng ating nakinang Diyos. Are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So, the next time you see a Seventh day Adventist, remember you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences. Serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day. Someone, somewhere, is praying for the outpouring of the Holy Spirit. 777. Praying at 7 a.m. and 7 p.m., seven days a week. For today's hidden treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, We'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 1828 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the Praetorium, but they themselves did not go into the praetorium lest that they should be defiled but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the last supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why, the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the Lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's hidden treasure.